tayo naman ay nagpapasalamat pa rin sa Diyos, no, sa pagdiriwang ng banal na Eucharistia ngayong araw na ito sa paggugunita natin kay San Ignacio ng taga Antioquia, isang martir at obispo noong panahon ni Trajan na emperor ng Roma. Pero una muna sa ating pagninilay sa ating Ebanghelyo, no? Ito ay nagsasabi ng kay Jesus, no, ng itong isang tao na gusto nang makamtam ang kanyang mana galing sa kanyang kapatid, no. So parang hindi maganda ang kanyang pangitain, no, dahil buhay pa, no, yung kanyang kapatid ay gusto na niyang patayin, no, sa pamamagitan ng paghingi ng kanyang mana. Kaya talaga mahirap talaga pag kung minsan ay marami kayong kayamanan at ari-arian. Mabuti lang mga dukha tayo na wala tayong pag-aawayan, no, sa ating buhay, no. Ang ating mga magulang ay dukha, kaya nagsusumikap na lang tayo na mabuhay araw-araw, no, sa ating pamumuhay. No, so ito ay una nagsasabi sa atin ng greed, no. Sa Tagalog naman ito ay kasakiman, no. Medyo mapagsumbat ang salita ng Tagalog. But it is tumpak naman, no, para sa mga tao na ang kanilang pinagtutuunan ng pansin sa kanilang buhay ay pagtamo, no, ng maraming arerian o kaya kayamanan sa kanilang buhay, na ang mali naman ay nakakalimutan na nila ang mga bagay na para sa Diyos, no. They forgot about the many things that belong to God. That includes ang kaligtasan ng ating kaluluwa. Or siyempre kung ikaw ay ang nagtutuon ng iyong pansin sa kayamanan o kaya sa pagtatamo ng marami pang mga ari-arian, you become covetous, no. You become greedy muna, no. At ang iyong concern sa iyong buhay ay kung paano pa dumami ang iyong kayamanan. Kala mo sa katiting na pera, no, hindi ka na makakatulog pa dahil gusto mo, pag makakamit ka nito, makakamit ka pa namang mas malalaki pa, no. You will never be satisfied, no, dahil sabi nila wala daw gamot sa greed, no. At even with those people who are in financial institution o kaya yung sa mga namamahala ng pera, no, they don't parang wala na silang peace of mind pa, no, dahil sa ilang sandali mo mawawala ang kayamanan pag hindi mo yan i-invest, no. Kaya mabuti na lang tayo, pupunti lang ating pera para lang sa pamasahe at pagkain sa isang araw na ito, no. So that is why, you know, we are enriched, no, with the love and the mercy of the Lord in our life, no. Parang may isang tao noon, no, na isang pilantropo, no, na hindi pa siya kontento sa kanyang kayamanan, gusto pa niyang papagsakin ang mundo, no, dahil sa when there is a crisis, no, siya ay yayaman pa, no. No, so may isang tao na si Soros siguro, no, habang natutulog ang mga tao doon sa England, no, nanghiram siya ng maraming pera, ng pounds, no. At yun pala ay gagamitin niya sa pagbili ng mga ari-arian, no, ng Bank of England, no. So habang natutulog sila, kasi sa kabilang dako sila nagdaigdig, sa kabilang dako naman na binili niya, no, at saka pinagbebenta yung kanyang mga stocks, no. And so nagkaroon ng avalanche, no, of selling. Pagising ng mga Englishmen, no, sa umaga, nakilang napansin na wala na pala ang kanilang pera. Ayan, bumagsak ang Bank of England. Sila ay nalungkot, pero may isang tao na nasisiyahan dahil dumami ang kanyang ari-arian, no? So when you are filled with greed or you covet, no, the properties of others, and you will never, no, be satisfied sa ganyang kayamanan, and you will never be concerned about others, no.
wala ka ng pakialam pa, no? Wala ka ng pagmamalasakit pa sa ibang mga tao kung ano ang kanilang maranasan, lamang na matamo mo, makamit mo ang iyong pakay sa buhay. No? That is what money and greed can bring into our lives. No? It brings ruin, no? Sa iyo. Will not be filled with love anymore. No? You will not be filled with concern for others. No? At higit sa lahat, kung paano mo lang mapatubo at mapalaki ang iyong mana. No? And so that is why, sa 10th commandment naman ito ng Diyos na para sa atin ngayon, that thou shall not covet, no, your neighbor's property. No? So we have to be concerned of the things that belong to God, no? Ang ating kaligtasan, ang kaligtasan ng ating kaluluwa, ang pagsisilbi sa ibang mga tao, no? At higit sa lahat ang pagpapahayag ng mabuting balita ng kaligtasan. Dahil ito ay mas may bearing pa, may kabuluhan pa sa ating buhay, no? So we have to be happy kung tayo ay nagsisilbi pa sa Diyos at nagpapahayag ng mabuting balita ng kaligtasan at makapagsabi tayo na hindi lamang, although kailangan din naman natin ng pera, kailangan din natin ng yaman, pero kung diyan nakatuon ang ating buhay, no, we will lack of the good things, no, that belong to God, that are lasting, and higit sa lahat nakakapagdala sa atin sa buhay na walang hanggan. It is God, no? At our service and our love for God that can open the gates of heaven para sa ating lahat. So, ang ating, ano bang ating gagawin? We have to enrich ourselves with God's the things, no, that belong to God, no, sa buhay na ito. Siguro maraming mga pamamaraan yan upang ituon ang ating puso at buhay sa Panginoon. Isa na dito ay ang gospel, ng pagpapahayag ng mabuting balita. No? When we are filled with the Word of God, we are enriched with the good things in this life. At higit sa lahat, no, ang Diyos ang ating pinagtutuunan ng pansin. Kung paano tayo maligtas, no, sa ating mga kasalanan, kung paano tayo mag-deal, no, sa ating buhay na ayon sa kalooban ng Diyos, at higit sa lahat, no, kung paano maging tagapagdala ng mabuting balita ng kaligtasan. With those things, with those deeds, no, in our life, no, we are actually enriching our souls, no, because we are filled with the love of God. Ang Eucharistia, ganun din. Nung pagdiriwang natin ng Eucharistia ngayon, no? Ito ay makapagbigay din sa atin, no, ng mas higit pang kabuluhan sa ating buhay. We are giving our time for the Lord. And so doing, we are showing our love for Him. At higit sa lahat, appreciation of what God is doing for our salvation, no? So, kaya sabi ko kanina habang nadudunong ko sa gitna ng traffic, sabi, mag-text na lang kaya ako sa kanila na huwag na nating ituloy ang misa. Pero baka iiyak sila, no? At iiyak yung mga listeners ngayon, no? Na napakababaw naman ni Father, no? At pwede niyang ipagpalit, no, ang aming kaligtasan kaysa sa kapal ng traffic ngayon. But the Lord has done great things para sa ating buhay. He has given us the gift of the Eucharist upang pagtuunan natin ng pansin dahil ito ay makapagpatawad ng kasalanan at higit sa lahat makapagsagawa sa atin na totoo na mga tao. At higit sa lahat, no, it is God that we encounter in the Eucharist. We spend time and we enrich ourselves, no, with the things, no, that God is doing in this life. O isa na lang, no, ang ating pagpasa din ng cross, no? The cross, God has been stripped of his many wealth, no? He is God, yet, no, pinako siya sa cross, no? At sa kanyang pag-embrace ng cross sa kanyang buhay, iniwan niya yung kanyang family, no, ang kanyang mga kapatid, ang kanyang mother, ang karangyaan, and embrace the cross that brought shame to his being human, to his being God, no? But yan ay nakapagdulot ng kaligtasan. No, sa ating buhay naman, may mga ginigive up tayo sa ating buhay, may iniiwan din tayo. Kung minsan, mga pasanin yan, naka-cross na
dala-dala upang ang ating kaluluwa ay mabuhay, upang ang ating kapwa-tao ay mabigyan ng buhay, upang ang ating kaluluwa ay tunay ngang mabuhay sa piling ng Diyos. No? With our works that advance the work, the kingdom of God, kayong lahat yan na patuloy na namumuhay na banal, namumuhay para kay Kristo, namumuhay para sa kaligtasan ng mundo. Pinagpala kayo because we are taking part in the cross of God that bring salvation to the world. At ang last na lang si San Ignacio of Antioch na ating pinagdiriwa ngayon. Siguro yan, inialay niya ang kanyang buhay sa kadakilaan ng Diyos, sa pagsasagawa ng pagpapahayag ng mabuting balita ng kaligtasan. It is through his belief in the passion, death, and the resurrection of Jesus that he became martyr in his life. At marami siyang sinulat sa mga churches na kanyang dinaanan dahil hinuli na siya. Galing siya sa Antioch doon sa Syria. Nasakdal siya papunta sa Roma. Medyo masama ang sinapit na kanyang buhay dahil pinakain siya sa mga hayop doon sa Roma. But through his life, he has been an instrument of kung paano magpahayag ng mabuting balita ng kaligtasan. Sabi niya, he's not afraid of death. Hindi siya takot na mamatay para sa Diyos. Hindi siya takot na humarap sa kamatayan. At higit sa lahat, hindi siya nag-give up ng kanyang buhay lamang maipakita ang kadakilaan ng Diyos. So this is an invitation para sa ating lahat. Do not give up for God. Do not give up the things that belong to God in this life, and God will give you the crown of victory. I-share sa iyo ng Diyos ang kanyang tagumpay sa kasalanan, tagumpay sa kadiliman, tagumpay na nagdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. So hindi tayo matakot, kundi we embrace the cross of God, at higit sa lahat, we follow the voice of the Lord that tells us the way to salvation. So mga kapatid, itong ating mga pagninilay ngayon sa mga pagdiriwang natin. Nawa ang Diyos ay patuloy na maggabay sa atin upang tayo ay mamuhay na mga banal, and at the end of our life, God will tell us, well done, my good and faithful servant. May God bless us all.